ka nga. Di ba kay dito, mga pag-untol-untol ni, mao ginay yung danggap. Di sa akin ka reklamo ng reklamo, ikaw na magbumili ng palpak. Ibutang transformer, sama na. Ay, ayaw alam boss, kay bayad na to boss. Kuan. Ha? Hangyo, subot-subutan na to ba? Yang IC, no? Nasunog. Ikaw, guba, picture tube, mga kanang nasa parte sa TV ba? Oo. Nga, tagaan di po ko, awal ang tuhos na dahil, no? Isa na. Di mo under, kuan, sa, Kung ano na lang dyan? sa, Kung mag-artista ka YouTube, mo na sitasyon mo. Kung mag-artista ka sa YouTube, mo na sitasyon. Luya na to dre. ha? Kumakin na, ilis na mo kuang karo. Ilis na og tungol. Ha? Tungol. Sautan? Noong titinta na Siyempre. rin. Ayaw ba? Diyo sabi mo, formal. Pag-artista pa. Sabi. Sabi, sabi dire lang, ikaw ba? Buhay vlogger. Buhay vlogger. Ano ba?